Basic Filipino food expressions. Anong klaseng gulay ito? What kind of vegetable is this? Ano ang paborito mong gulay? What is your favorite vegetable? Kumakain ka ba ng ampalaya? Do you eat bitter gourd? Masarap ba ang kalabasa? Does squash taste good? Ayaw ko ng kahit anong gulay. I don't like any vegetable. Paborito ko ang patatas. Potato is my favorite. Namalengke ako ng gulay. I bought vegetables. Kumakain din ako ng talong. I also eat eggplant. Magkano ang kamatis? How much is the tomato? Maganda sa balat ang gulay. Vegetable is good for the skin. Hugasan mo ng maigi ang gulay. Wash the vegetable thoroughly. Kumakain ka ba ng sibuyas? Do you eat onion? Kumakain ako ng bawang. I eat garlic. Hindi ko gusto ang amoy ng repolyo. I don't like the smell of cabbage. Masarap ang upo kapag may patis. Bottle gourd tastes good with fish sauce. Saan galing ang kangkong? Where did the spinach come from? Balatan mo na ang sibuyas. Peel the onion. Bumili ka ba ng okra? Did you buy lady's finger? Ang gulay ay masustansya. The vegetable is nutritious. Kailangan mong kumain ng gulay araw-araw. You need to eat vegetables every day. Ang mahal ng mga gulay ngayon. Vegetables are very expensive today. Bumili ako ng paborito mong gulay. I bought your favorite vegetable. Masarap gawing lumpia ang toge. Sprout is a good ingredient for lumpia. Nabubulok na ang mga gulay. Huwag mo nang lutuin. The vegetables are rotting. Don't cook them. Nakakain ka na ba ng nilagang gabi? Have you ever eaten stewed taro? Turuan mo akong kumain ng gulay. Teach me how to eat vegetables. Masustansya ba ang kimchi? Is kimchi nutritious? Anong gulay ang hindi mo pa nakakain? What vegetables have you not eaten yet?